na. Amen? Itinaas ka ng unti-unti na mahal na Panginoon. Ngayon, ni maghawak ng walis, ayaw mo na. Ni magpunas ng siya, ayaw mo na. Amen? Yucks! Ginaganong-ganong pa natin. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ikaw ay pinagpala na, ganapin mo ito ng may kapakumbabaan at kaamuan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mayabang ang isang anak ng Diyos. Amen? Na destinado sa kalangitan, wala kang makita ang anumang ka-pride-pride yan. Amen? Mapahiyaman o hindi, lahat, praise the Lord. Walang ulam, praise the Lord. Amen? Bakit? He or she doesn't care what other people will say about him or her. Ang sa kanya, mas mahalaga kung anong sasabihin ng aking Diyos sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sabi diyan, mga minamahal? Na may pagpapahinuhod na nangagbabatahan kayo sa pag-ibig. Anong ibig sabihin ng nangagbabatahan? Sa mga anak ng Diyos, nakita nyo, hindi dapat nakikita na may nag-aaway. Amen. Hindi po pwede. Dapat you jointly walk forward until the coming of the Lord. Amen? Hindi po pwedeng mas magaling ako sa iyo. Hindi pwede. Dapat, alika, galingan natin para makarating tayo doon. Dapat ganoon. Nagsasama-sama mga anak ng Diyos. Hindi nagpapasikatan yan. Nagtutulungan para makaganap ng kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, na pagsakitan ninyong ingatan ang pakikipagkaisa sa Espiritu. Bakit parati nating sinasabi, huwag mong hayaan matapos ang banal na gawain na hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos? Ha? Bakit natin sinasabi yan, mga minamahal? Kasi ang sabi diyan, ang taong o Kristiyano destined for heaven. Ang sabi niya, pinagsasakitan niya na siya po, mga minamahal, ay makipagkaisang parati sa Espiritu. Amen. Hindi mo pinababayaan na matapos ang gawain, hindi man lang pumatak ang iyong luha at maramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Amen? Amen? Sapagkat sa totoong Kristiyano, mga minamahal, kung ikaw tayo sinasabing totoong Kristiyano na tayo, nasa Jesus Miracle Crusade kasi ako eh. O sige, kung ikaw ay totoong Kristiyano, ang sabi ng ating nabasa, giving tithes and offering is not an issue anymore. Hindi na issue sa atin. Hindi na pinag-iisipang malakihan. Amen? Alam na natin yan. Normal na lang yan na pag may dumating na pagpapanik ka sa bubakit handog para sa mahal na Panginoon, huwag gagalawin. Dahil sa pagsubibigay natin, pinagpapala tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw ay Kristiyano, mga minamahal, sa oras na ito, na-issue pa sa iyo ang ikasampung bahagi handog, naintindihan ako ng Diyos, marami akong babayarin, ay